guys, so ngayon mag-unboxing tayo ng sweetcart. Ayan, ayan siya. Ayan yung dimension niya. Ayan, so buksan na natin siya. Oh, una yung laman. Hirap niyang buksan. So, yan no, may ice cream siya na popsicle. Ayan. May lollipop. Ito yung didikitan ng sticker. Ayan. Ayan siya. Ang dami niyang ice cream. Ayan. So, ito yung mga parts niya. Ayan. Ayan, may bubuksan ulit tayo. Ayan. Ayan, laki na to, guys. Yung isa kong nabili, medyo maliit yung ganito niya. Ayan. Ay, may dalawa siyang baso. Ang hirap niya. Ayan. Ayan naman. Ayan, may kutsara pa para sa ice cream. Ayan yung mga parts niya. Ito yung parang bubong niya. Ito yung sticker na ididikit natin. Ayan. Yung mga parts ulit niya. Ayan. May pera pa. Kunwari. May gulong. Ang dami niya naman, guys. Ayan, ang dami niya naman. Ito, bubuksan pa natin po. Kasi parang mga tornilyo siguro. Ayan. Mamaya na natin buksan to kasi baka magkalat. Ma-misplace natin yung iba. Ayan. Didikit ko muna yung mga sticker. Babalikan ko kayo. Guys, nandikit ko na ang mga sticker. Ngayon, bubuin na natin siya. Yung maliliit kanina, dito ko nilagay. Ayan. Tapos, ikakabit na natin yung gulong. Ganyan. Medyo kailangan ng pwersa. Ayan. At sa kasama ang palad sa pagdidikit ko, ayan, nasira siya, guys. Wala na tayong popcorn. Isa na lang ang popcorn natin. Ayan. May battery pala to, guys. Umiikot siya. Ayan. Napatong na natin dito sa ibabaw. Lagay natin sa ibabaw. At itong lubong na, lagay natin sa ibabaw. Ayan. Ay, no. Ito pala muna, guys. Ito pala muna. Bago yung mismong lubong. Ayan. Ayan yung lubong. Ayan. Ang laki niya, guys. Ayan siya. Ayan. Ito, dito pa pala to. Lagay natin sa ibabaw. Ayan. Tapos, ilagay na natin sa baba. Tapos, itong ba ang camera natin. Tapos, ito, yung hawakan niya sa gilid. Ayan. Ayan. Pala guys, dapat pala
tanggalin ulit natin yung dinikit natin. Inilagay natin kanina. Ito, tanggalin ulit natin. Dahil dun pala siya sa hawakan. Ayan. Dito pala siya. Sorry naman. Ayan. Buo na yung cart natin. Ngayon, ilalagay na natin yung mga nakalagay sa kanya. Ayan. So, ayan na siya guys. Ilalagay na natin yung mga nakalagay sa kanya. Ano natin yung ice cream. Sa ibabaw na. Tapos, ice cream dito sa harap. Pero ilalagay pa rin natin masira. Ayan siya guys. Nasira. Ayan. Lagay pa rin natin yan. Tapos ito yung over. Ito, lagay ng ice cream. Kutsarate. Hinapin natin ito para mamaya. Ito. Kutsarate. Ayan siya. Hinapin kunyari. Din siya, may sound siya, may battery siya. Ayan. Ayan siya, guys. Ang ganda niya. Ay, nakalaki. Nabili ko ito sa palengke ng 400. Ayun. Pero sa Shopee tingin ko mas mahal siya. Ay, mas mura siya. Ayan. Thank you for watching. Subscribe, like, and share.